Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Konsolasyon. Taong 1949, San Julian, Eastern Samar. Sa isang liblib na lugar ng San Julian, may nakatirang isang dalagang dibino na nagngangalang Konsolasyon. Panahon pa ng giyera nang manirahan ito doon. Nag-iisa lang din ito sa buhay, ngunit hindi yun nasisindak sa anumang masamang banta ng mga taong nakapalibot sa kanya. Magandang binibini itong si Konsolasyon. Halos hindi mo aakalain na meron itong espesyal na kakayahan. Medyo mahinhin ang bawat galaw, pero kinikilala ito bilang isang mapanganib na tao sa hanay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Maraming kalalakihan ang nagka-interes kay Konsolasyon. Ang iba dinaan sa dahas, pero yun lamang ang naging sanhi para sila'y mabaliw at kalaunay bawian ng buhay. Hindi naman masisisi ng mga taga-baryo ang dalaga, gawa ng wala sa pagmumukha nito na meron yung kayang gawin sa kapwa nito tao. Maraming albularyo na rin na nagpatunay na hindi mangkukulam o mambabarang itong si Konsolasyon, bagkus ay isa itong dibinong albularyo. Tuwing sumasapit ang kabilugan ng buwan, nagtitipon ang mga albularyo na nanggaling pa sa iba't ibang dako para magbigay pagkilala sa isang napadpad na dibino. Matindi ang pagbibigay galang nila kay Konsolasyon, na parabang ang paningin nila rito ay isang uri ng diwata. Kaya sila nagkakaroon ng mga pagkikita sa kadahilan ng hangad nila roong humingi ng payo at magkaroon ng karagdagang lakas sa kanilang mga karga. Alam kong alam na ninyo ang tungkol sa mga dibino, pero meron akong ibabahagi sa inyo na hindi nyo pa gaanong nalalaman. Ang mga dibino kagaya ni Konsolasyon ay parang mga lakan kung tawagin. Sila ay may kakayahang bumuhay ng anumang mutyang namatay o hindi naman kaya'y maglapat ng konsagra sa anumang mga agimat para mapalakas pa ito mula sa orihinal nitong estado. May kakayahan din silang magbigay ng mga buhay na salita na hindi nanggagaling sa anumang mga libreta. Walang nakakaalam kung papaano nila ito nagagawa, pero ayon kay Konsolasyon, ibinubulong yun sa kanya ng mga engkanto. Sa loob ng maraming taong paninirahan niya rito, naging takbuhan na siya ng iilan. Pawang mga albularyo lang ang kanyang pinahihintulutang tumungo sa kanyang pamamahay, nang sa gayoy ito ang mabigyan niya ng gabay para makapanggamot. Sino mang tao ang pumupunta sa kanyang bahay, mariin niya yung kinukundena. Sa presensya kasing tinatangan niya, maaaring hindi niya yun matutulungan, at ang nakakatakot pa, baka siya mismo ang maglagay nito sa alanganin. Yon ang isa sa mga dahilan ni Konsolasyon kung bakit bumuo siya ng grupo ng mga albularyo na magre-representa sa kanya. Maraming harang din ang lugar na kanyang tinitirhan upang hindi yun basta-bastang mapasok ng mga pangkaraniwang tao. Sa pagsapit ng taong ito, magbabandang Pebrero, katapusan ng buwan, gumawa ng pagpupulong itong si Konsolasyon sa kanyang mga nasasakupan. Pagpatak ng alas 4 noong mismong araw na yon, kasalukuyan ng nagkakatipon ang mga albularyong nanggaling pa sa iba't ibang dako. Karamihan sa mga ito, matatandang lalaki, habang ang iba naman, mga binata at matandang dalaga. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan ang nag-aayos si Konsolasyon ng sarili niya. Paglabas niya sa kanyang tahanan, bigla naman yung nagsitahimik para makinig. Una niyang ginawa para umpisahan ang kanilang pagpupulong ay ang batiin yon ng kapayapaan. Matapos yan, sinundan yon ng isang taimtim na panalangin, pagpapakita na sila'y nasa ilalim pa rin
ng pamamahala ng dakilang Diyos. Makalipas pa ang ilang minuto, dumiretso na rin si Konsolasyon sa kanyang pakay. Una niyang tinanong ay ang hanay ng mga albularyong kasalukuyang may pinapagaling na pasyente. Yun kasi ang mahalaga para sa kanya nang sa gayoy magawa niyang malaman kung ano ang maitutulong niya rito. Pagkarinig naman ng isang binatang albularyo sa kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung tumayo habang nagwiwika sa kanya ng, "Magandang gabi ho sa inyo, Dibino. Ang aking pinanghahawakang pasyente ngayon, biktima ng yanggaw ng aswang. Nagiging madalas na ang pagpaparamdam nila. Batid kong merong mangyayaring hindi maganda. Ano hong maipapayo niyo sa akin?" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung nilapitan at binigyan ng isang buto na nanggaling sa sipulkro ng mga engkanto. Inilahad niya rito, wala yung ibang gagawin kundi ipainom sa pasyente nito ang maligamgam na tubig na pagbababara nito. Paliwanag pa niya na sino mang tao ang makakainom ng tubig na yon, paniguradong malulusaw ang anumang nilalang na nanananahan sa loob ng sistema nito. Hindi mahalaga kung malakas ba o mahina ang nilalang na yon, gawa ng kayang-kaya itong sunugin ng bagay na kanyang ibinigay. Pagkatanggap ng albularyo sa kanyang ibinigay, agad naman siyang bumalik sa harapan ng mga ito. Pag-upo niya sa kanyang mungunting silya, matapang na niyang inilahad sa mga albularyo ang nalalapit nilang paghahanda. Ayon kay Konsolasyon, meron siyang nakitang pangitain sa kanyang panaginip na nagtutukoy sa pag-ahon ng asawa ni Satanas mula sa impyerno. Wala pa siyang ideya sa kung kanino yun sasabi, gawa ng hindi pa naman ito nangyayari. Paliwanag pa niya na wala silang kakayahang pigilan ang kaganapang yon dahil mismong ang mga kaibigan niya sa kabilang dimensyon ang nagkumpirma sa pagbabalik nito. Dagdag pa niya na tuwing sumasapit ang ika-1,000 taon, muling umaahon sa lupa ang asawa ni Satanas para dayain ang tao. Isa yun sa mga dakilang tungkulin ng mga Dibino kung bakit sila nabubuhay sa mundo. Nang marinig ito ng mga albularyo, bakas sa kanilang pagmumuka ang labis na pangamba at pagkabahala. Kahit sino naman siguro pangingilabutan, lalo pat asawa ni Satanas ang aahon mula sa kailaliman ng impyerno. Mariinding inilahad sa kanila ni Konsolasyon, magdoble ingat hanggat hindi pa dumarating ang ginintoang galyon na kanyang hinihintay. Kinilabutan ako doon. Matapos niya itong mailahad sa mga albularyo, doon na nagwakas ang kanilang pagtitipon. Sa pag-alis ng mga ito, paisa-isa naman yung lumapit sa kanya para humingi ng payo at karagdagang usal para sa kanilang mga karga. Pinaunlakan naman yon ni Konsolasyon sa kadahilan ng isa yon sa kanyang mga responsibilidad sa mga albularyong nakapalibot at naninilbihan sa kanya. Pagsapit ng gabi, tuluyan na ngang nakaalis ang mga ito. Habang nilalasap niya ang katahimikan sa paligid, wala naman siyang ibang ginawa kundi pag-isipan ang mga susunod niyang gagawin. Pagpasok niya sa kanyang pamamahay, dahan-dahan naman niyang inihanda ang kanyang hapunan. Lahat ng kanyang iniisip noon ay pinili niya munang isang tabi nang sa gayoy maging maayos ang kanyang pagkain. Pagtungtong ng 9:00, minabuti naman ni Konsolasyon na magpahinga, gawa ng marami pa siyang gagawin kinabukasan. Pero habang natutulog siya, bigla naman siyang nagising at nakaramdam ng matinding pagkaalarma matapos niyang makarinig ng mga kaluskos sa gilid ng bahay niya. Sa pagkakataong yun, alam niya sa kanyang sarili, hindi yun mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kung mga nagkataong aswang kasi ito, maaaring sa bukana pa lamang ng bahay niya,
mawawalan na yon ng buhay. Dala ng kuryosidad noon ni Konsolasyon, pinili niya munang tanungin ang mga panauhing yon bago siya gumawa ng hakbang. Pagtayo niya sa kanyang silid, mahinahong nagtanong naman siya rito ng, "Sino yan? Alam kong nandyan kayo sa labas. Anong kailangan nyo?" Matapos niyang makapagwika, agad naman niyang isinuot ang kanyang agimat na merong proteksyon laban sa kahit na anong uri ng matatalas na bagay. Pagdating niya sa silid ng kanyang bahay, doon bumungad sa kanya ang mga nakasinding sulo sa may bandang dingding. May nararamdaman rin siyang umaakit sa bubong, kung kaya't ang ginawa niya, buksan ang pinto para silipin ang mga ito. Pero pagkaalis niya ng tarangka, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang masipat ang isang kamay ng lalaking humarang sa pintuang bubuksan niya sana. Pagpasok nito, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkagalak na parabang nagtagumpay na yon sa kanyang plano. Habang dahan-dahan itong lumalapit kay Konsolasyon, mariin naman niya yung binalaan na hindi magiging maganda ang kahahantungan ng kanilang kapangasan. Pagkarinig naman ng lalaki sa sinabi niya, napangisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Huwag ka nang mahiya. Tayo-tayo lang naman dito eh. Kung gusto mo, sumigaw ka. Tingnan natin kung may makakarinig sa'yo." Dahil sa sinabi ng lalaki, hindi na nagdalawang isip itong si Konsolasyon na tawagin ang mga engkantong nagkukubli sa kanyang tahanan. Pag-ihip niya ng usal sa paligid, sa isang iglap, bumungad sa kanyang likod ang isang mandirigmang tikbalang na balot ng kalasag na gawa sa ginto. May tangan-tangan din yung napakatalas na palakol na animoy kayang pumutol ng kahit na anong bagay. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na siya nagpasya na alisin ang sabulag nito upang magawa yung makita ng lalaking pangahas na pumasok sa bahay niya. Pagsilay naman ng lalaking yon sa nilalang, kitang-kita niya kung papaano mapalitan ng takot ang hindi nito mabayarang tuwa kanina. Maya-maya pa, imbis na sumugod ito, dahan-dahan naman yung napaatras papalabas ng bahay niya. Nang mapansin naman niyo ni Konsolasyon, agad naman niya yung sinundan habang paulit-ulit itong sinisindak. "Binalaan na kita kanina, pero hindi ka nakinig. Anong sa tingin mo? Mamamalagi ako sa lugar na ito nang walang kakayahang ipagtanggol ang sarili ko? Ang ipinagtataka ko, bakit ng mga kagaya mong hampas lupa ay nagkakaroon ng pagkakataong masira ang harang na ipinalibot ko sa lugar na ito? Mukhang hindi ko yata nababantayan ang sarili kong bakuran." Wika niya sa harap ng lalaki. Matapos niyang makapagsalita, doon na din niya nakita ang dalawa pa nitong kasamang naghahanap ng malulusutan papaloob sa bahay niya. Nang masipat naman siya nito, dahan-dahan naman yung bumaba sa kanilang kinaroroonan para palibutan siya. Dahil dito, tinawag pa ni Konsolasyon ang 5 tikbalang na nagbabantay sa bakuran ng kanyang tahanan. Pagkapalibot nito sa mga taong yon, ang kanilang saya napalitan ng takot at pagkabahala. Sinubukan pa nilang humingi ng pangalawang pagkakataon para magbago, pero hindi na yon pinahintulutan pa ni Konsolasyon. Anya, masyado nang masasama ang mga ito. Kung nagkataong isa lang siyang taong walang kalaban-laban, maaaring napatay na siya ng mga panauhing yon. Dagdag pa niya na hindi siya malupit sa kapwa at ang tanging hangarin lamang niya matuto ang mga ito sa kanilang pagkakamali. Kalakip ng pagkatuto ay ang parusang hangad niyang magsilbing leksyon sa mga ito. Nang mailahad na niya ang nais niyang masabi sa mga taong yon, agad naman niyang inutusan ng mga tikbalang na dahan-dahan na yung sukulin upang mabalda ang iilang parte ng katawan.
Pagkaraan ng ilang minuto, naglaho ang mga tikbalang na yon at doon bumungad sa kanyang harapan ang 3 kalalakihang halos hindi na makatayo. Bawat isa sa kanila patuloy na nagmamakaawa sa kanya para sa kanilang mga sariling buhay. Dahan-dahan din yung gumagapang papalayo dahil sa hangarin nitong tumakas mula sa kanyang mga kamay. Matapos naman itong masipat ni Konsolasyon, mahinahon naman niya yung nilapitan habang nagwiwika sa mga ito ng, "Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo papatayin. Ang kamatayan ang siyang pangunahing daan para matakasan ninyo ang inyong mga kasalanan. Hangad kong magtagal kayo sa mundo ng ganyan, baldado at walang pakinabang." Dahil sa kanyang sinabi, paulit-ulit namang nagpasalamat ang 3 na parabang tinuturing nilang kaligtasan ang kaparusahang iginawad sa kanila ni Konsolasyon. Maya-maya pa, doon na lumitaw ang grupo ng mga puting amumongo na siya namang nagdala sa 3 papalabas ng kanyang baluarte. Sa pagkawala ng mga ito, hindi pa rin naman nagbago ang kanyang hangarin na tumulong sa tao. Sa isip-isip niya, lahat ng nilalang ay merong dugo ng kasamaan, subalit hindi yun nangangahulugan na dapat mo nang kapuutan ng lahat ng kanilang uri. Naniniwala rin si Konsolasyon, nagkulang sa pangaral at gabay ang mga magulang ng mga taong yon, kung kaya't naligaw ito ng landas. Sa paglipas ng mga araw, nagdesisyon siyang bumaba ng bundok para bumisita sa baryo. Kasama niya noon ang 2 maharlikang tamawo na nagbabalat kayo din bilang mga tao. Bago tuluyang nilisan ni Konsolasyon ang kanyang tahanan, sinigurado niyang walang makakakilala sa kanya. Mahirap na, tinuturing pa naman siyang diwata ng mga taong minsang nakakita sa kanya. Sa pagdating nila sa gilid ng palayan, masaya naman silang sinalubong doon ng mga magsasaka. Bawat isa sa mga ito, binigyan sila ng naipon nitong ani pagpapakita ng kanilang pasasalamat. Masaya naman yung tinanggap ng 2 niyang kasamang engkanto na merong buong-buong pasasalamat. Sa pagdating nila sa baryo, unang bumungad sa kanila ay ang isang parte ng kalsada kung saan maraming tao ang abalang-abala sa kanilang pamimili. May mga nakalatag ding mga gulay sa gilid ng daan na ibinibenta lamang sa murang halaga. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, lahat ng mga natipuhan niyang bilhin binili niya. Hindi naman siya noon gaanong nag-iisip ng tungkol sa pera, sa kadahilan ng kayang-kaya yung gayahin ng 2 maharlikang engkanto sa pamamagitan ng paghulma nito gamit ang isang maliit na piraso ng ginto para maging kawangis ng isang buong barya. Makalipas pa ang ilang oras niyang pamimili, nagdesisyon na silang bumalik sa kanyang tahanan. Sa pagbagtas nila ng daan, kampante naman noong makisalamuha si Konsolasyon sa mga tao, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na imposible siyang mamukaan ng mga ito. Ang tanging iniiwasan lang niya noong makasalubong ay yung mga taong likas ng bukas ang 3 nitong mata. Sa pagdating nila sa pinakadulo nitong bahagi, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa isang bahay matapos niyang masipat na nababalot yon ng isang madilim na enerhiya. Alam naman niyang hindi aswang ang naninirahan doon, kung kaya't ang ginawa niya, daanan muna ito pansamantala. Nang makalapit na siya sa bukana ng bahay, sumalubong sa kanya ang mag-asawang tulalang-tulala na animoy meron itong kinakaharap na isang matinding problema. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, ngumiti lang naman siya roon ng bahagya habang tinatanong yun ng, "Ano ba ang problema? Bakit parang ang lungkot-lungkot niyo? May maitutulong ba ako?" Nang marinig naman yon ng lalaki, agad naman niyang nasipat ang pagtulo ng luha nito habang sumasagot sa kanya ng,
Yung anak ko, mamamatay na. Wala akong magawa para tulungan siya eh. Ginawa na namin ang lahat. Ibinigay na namin kung kani-kanino ang aming mga ipon sa pag-asang makakaligtas siya. Pero wala. Lahat ng aming sakripisyo napunta lang sa wala. Dahil sa sinabi nito, hindi naman nag-alangang magtanong si Konsolasyon ukol sa kasalukuyang kinaroroonan ng anak ng lalaki. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, nang hihina naman yung tumayo para samahan siya patungo sa isang silid na nakasarado. Pagbukas nito ng pinto, doon bumungad sa kanya ang kalunos-lunos na batang napakaraming sugat at butlig sa katawan. Sa estado nito, hindi na yon aabutan ng susunod na araw. Paglapit dito ni Konsolasyon, doon niya nakita ang mga garapatang sumisipsip sa laman nito na merong mga sabulag. Maaaring yon ang dahilan kung bakit lahat ng sugat ng batang yon ay walang katapusan. Bago niya simula ng kanyang panggagamot, minabuti muna niyang tanungin ng lalaki ukol sa mga nangyari bago magkasakit ang anak nito. Ayon sa lalaking yon, nagkaroon sila ng pagtatalo ng dating ama ng bata dahil sa hinihingi nila noong sustento. Subalit, imbis na magbigay ito, nagkaroon lang sila ng pagtatalo na halos umabot na sa puntong magbuno silang dalawa. Lubha naman niyang nasugatan ng taong yon, pero magmula noon, hindi na nila ito nasilayan sa kanilang lugar. 5 araw lang ang nakalipas, nagulat na lamang sila nang mapansin nila ang labis na panghihina ng bata. Dagdag pa nito na kung kani-kanino na rin nila yun pinatingnan pero walang makapagsabi sa eksaktong kalagayan nito. Matapos namang marinig ni Konsolasyon ang sinabi ng lalaki, doon niya napagtanto na binabarang ang batang yon. Maaaring hangad ng ama nito, isama na lang yun sa hukay kesa naman lumaki yon na hindi siya nito kinikilalang ama. Bagaman may punto ang nambarang dito, mariin naman niya yung kinokondena. Naniniwala siya, kailan may hindi mapagtatakpa ng isang pagkakamali ang isa pang pagkakamali. Nang malaman na niya ang lahat-lahat, nagdesisyon na siyang gamutin ng bata kapalit ng kamatayan ng nilalang na gumagambala rito. Unang ginawa ni Konsolasyon, pinagpag ang lahat ng garapatan nito sa katawan at sinunog ito gamit-gamit ang buhay na karunungan. Matapos niya yung gawin, doon na siya nagpakawala ng usal-pantigalpo upang masigurong sasarado ang lahat ng lagusan ng kaluluwang nagbibigay ng sakit dito. Nang maihanda na niya ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin, inutusan niyang mangibabaw ang kaluluwa ng mambabarang sa bata. Pagtawag niya rito gamit ang 7 buhay na salita, bigla naman yung umatungal at kasabay nito ang mangiyak-ngiyak nitong pagmamakaawa sa kanya. Pilit na rin yung nagpupumiglas habang tinatakpan nito ang 2 nitong mga mata. Maya-maya pa, paglapat ni Konsolasyon ng kanyang palad sa nilalang na yon, muli yung sumigaw na punong-puno ng pagsisisi at paghingi sa kanya ng tawad. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, seryoso naman niya yung tinanong kung bakit ang bata ang pinahirapan nito imbis na yung taong totoo nitong kinagagalitan. Ayokong pumatay ng taong hindi ko kadugo. Gusto kong makasama ang anak ko, kahit sa kabilang buhay man lang. Ang mga taong yan, mga walang puso. Pilit nilang pinagkakait sa akin ng bata, gayong ako ang totoo nitong ama. Yan ang gusto ng aking asawa. Masaktan ako ng sobra. Kung yan ang nais niya, iwawalay ko rin ang anak namin sa kanya. Gigil na wika ng batang yon habang pilit na nagpupumiglas mula sa pagkakagapos ni Konsolasyon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na patayin yon.
Habang inihahanda niya ang kanyang gagawin, pilit naman niyang iniligtas ang kaluluwa ng bata sa pamamagitan ng pagpapainom dito ng daladala niyang dagta ng lapnisan. Matapos niya yung gawin, hinaplusan niya ng langis ang leeg nito patungong dibdib hanggang sa makapana niya ang puso ng kaluluwang nagtatago rito. Paghawak doon ni Konsolasyon, agad naman niya yung sinunog gamit-gamit lamang ang 2 buhay na salita. Pagramdam niyang patay na ang kaluluwa ng ama nito, dali-dali naman niya yung hinugot sabay pasok sa kanyang bulsa. Matapos ang mga pangyayari, agad din namang nawala ng malay ang bata. Pagbaling niya ng kanyang paningin sa tumatayong ama nito, inabisuhan naman niya yung wag na munang pakainin, pagkus ay painumin na lang muna ng maligamgam na tubig. Bukas niya na yun pakainin ng kung ano para hindi mabinat ang sikmura nito. Nang maihabili na niya ang lahat ng kanyang gagawin, agad naman siya roong nagpaalam para umuwi na. Sa pagpapatuloy ng kwento, darating ang taong hinihintay ng dibinong si Konsolasyon at ang sinasakyan nitong gininto ang barko. Okay, ito na. Alam ko marami sa inyo naghihintay ng series pero ito na, ang tagal kong kinimkim ko. Ang tagal kong kinimkim to, ang tagal kong inipon to, tapos natapos na rin sa wakas. Grabe, sobrang ganda nito, lalo na yung episode 2. Abangan nyo yun, bukas yun 6:00. Ganito na lang gagawin nating pattern, no? Tuwing 6:00 ng hapon, lalapag natin yung episode nito. Asawa ni Satanas, kasi medyo mahaba to eh. Di ko lang alam, siguro aabot to ng 20-25 episodes. So, yun na lang, ganun na lang. Tapos every 9 a.m., dun papasok yung mga one hit natin. Para naman, alam nyo yun, meron tayong magandang timpla para hindi kayo magsawa, or kapag may mga bago tayong listeners na napapadpad sa channel, makikita rin nila yung mga one hit natin, di ba? Para hindi rin tayo dire-diretsong series, para rin hindi kayo magsawa. Kaya pahintayin na lang ako ng episode 2. Abangan nyo yun, merong taong pamilyar sa ating lahat na dadaan dun. Yun lang. Salamat.